good health. Labi na siyang trabaho silang magpamuyo para sa mga negosyo mabagapwa sa ninyo. Ngayon mo silang tabangan, ngayon mo silang palalagyan, kanunay. Kubanan mo sa silang pagyahin sa mga krasya, trabaho, negosyo, success, good health, travel and business, work, family, Santo Niño, Mama Mary, ani sila kanimong nagahalaga tuman sa kanaan. Viva! Let's Senyor, pasalamat, halad ni Amy. Residential structure in the Philippines. And then possibly oldest to the Chinese home, which is outside. The present one is maalis lang po kayo ng upaga. About San Diego na po. San Diego po yung family name. It goes like this, sa 6th generation po ng Yaps, wala silang anak na lalaki. Pagkatawa ng Pilipino, yes. Dito pa rin sila natutulog. This one. Private to na museum, so dito walang bawal ha. Pictures, video, sitting on the chairs, okay lang po. Even gently touching.
objects from your body. To don, slip a vest over the head, take tape around the waist, and push. Aray ko! Aray ko! Aray ko! Ay! Ala! Ay! Ala! Ay! Thank you. Ganyan naman. Thank you ulit. Assalamualaikum.